Honda motorcycle, ito po ang ating update sa inyo mga idols. Meron po tayong nakitang mga selected models na meron pong promo, discount, mismo sa kanyang SRP or suggested retail price. So selected lang po ito mga idols, hindi po lahat ng kanilang mga model ay meron pong discount. Kaya mga idols, manood po kayo dito sa ating update para sa inyo dahil maganda po ito sa mga nagbabalak po maglabas ng kanilang motor ngayong December. Perfect to, meron tayong makukuhang cash discount. Again, ulitin ko po, hindi po lahat ng model ng Honda ay kasama sa kanilang promo. Selected lang yan. Kaya sa mga idols natin na manonood po nito, baka mamaya sabihin nyo sa akin bakit wala dito, wala dito. So tignan na lang po natin yung mga model na merong cash discount at panoorin po natin mga idols. At ito po, ibibigay ko rin sa inyo yung mga branch location or store na meron ganitong promo. Hindi po lahat ng kasa or dealer ay meron ganitong cash promo. Siyempre mga idols, mas gugustuhin po natin na sana nationwide or lahat po ng Honda store ay may ganitong cash promo or bawas sa kanilang SRP. At itong ating unang modelo, ang pinakamabenta, pinakasikat at trending na model ng Honda, walang iba ang ating ADV 160. Ang SRP po nito, 166,900 pesos. At kung gusto nyo bumili, meron pang add-on yan na plus 2,000 pesos para sa 3 years LTO. Ang down payment naman natin, 36,800 at ang ating monthly payment sa 36 months ay 7,200. Again, sabi ko nga sa inyo, ang mga installment po, pwede po magbago yan. Depende po sa dealer or kasa na pupuntahan ninyo. Hindi po sila pare-pareho. And sa atin pong pag-iikot sa mga Honda store, ito po ang ating ADB 160. Nakikita po natin na marami na siyang mga available stocks. At yung mga price range, hindi po pagkakatulad. Depende po sa mga dealer. Merong umaabot ng 170,000, merong 171, may 174. Kasama na po yung add-on na LTO doon. Kasi minsan magkakaiba rin yung presyo ng LTO registration nila. Meron ako nakita 2,000, meron naman 3,000. So depende po talaga sa mga dealer yan. And next model naman natin, itong ating bagong PCX 160. So ang SRP po nito ay 151,900. LTO naman is 2,000. Total cash payment natin 153,900. Down payment 19,800. At 3 years naman 6,450 pesos. Yan po yung ating model na ABS version. So kung mayroon po tayong nakitang old model, meron po silang promo doon sa mga old units na less 3,000 sa SRP. So kung bibili po kayo ng ABS version na PCX at meron pang mga old model, again, grab nyo na yung opportunity. Meron silang 3,000 pesos discount sa kanyang SRP. So mas bababa pa po ang ating babayaran para dito sa cash payment nito. Magandang update yan or promo. And syempre itong ating PCX 160 talagang magandang scooter to dahil na rin sa kanyang magagandang parts. Komportable tayo, ang ganda ng laro ng mga shocks niyan at talagang loaded din sa features. Para naman sa ating PCX 160 na CBS version, yan po, merong SRP 131,900 plus LTO na 2,000. Total natin 133,900. Down payment 18,800 at 36 months naman 5,707 pesos yung ating 36 months monthly payment. At para naman sa ating PCX 160 CBS version mga idol, again, ito po, meron din tayong cash discount para dito, 3,000 pesos naman po ang ating ibabawas din kung meron din tayong old model units. Again, kiniklear ko po sa mga idols natin na nanonood, hindi po lahat ng PCX 160 merong discount. Sa mga old units lang po. Yung mga bagong kulay gaya ng matte red, matte black, yan po hindi included dito sa kanilang cash promo discount. And itong ating model na PCX 160 talagang napakagandang gamitin ito. Para sa akin, nag-test ride po tayo nito. Talagang nag-enjoy tayo kasi maganda talaga yung kanyang shocks at yung kanyang mga features. And para sa next model naman natin, itong ating Click 160. Again, napaka-forma rin ito. May tatlong kulay ito, black, red at white. Ito, meron din tayong cash promo dito. Mas malaki siya, 3,500 yung ating ibabawas. So kung bibili ka ngayon ng cash payment ito, ang total discounted promo price niyan 121,400 na lang from 124,900 dahil less 3,500 po yan. At ang ating down payment 11,800 at 3 years naman monthly payment 5,800 pesos. Aba, magandang pamasko yan ng Honda Philippines sa atin. Pag bumili ka ng motor na to, yung nagustuhan ko dito yung gulay board niya. Ito yung scooter natin na 160cc na mayroong gulay board. Talagang magagamit natin yan, especially sa mga nakikita natin yung mga naka-grab or naka-joyride. Yan po yung mga gusto nila ng motor. Next model naman natin, itong ating mapormang Airblade 160.
Ang SRP nito 123,900, LTO 2,000, ang total cash pay natin 125,900. Down payment 9,800 at 3 years naman 5,800 pesos. So makikita nyo po hindi siya kasama sa ating pong cash discount promo itong ating Airblade 160. So yan po yung ating 2 models na walang promo, yung ADB at itong ating Airblade. Ang may mga promo naman na 160cc, ang ating PCX 160 old model at itong ating Click 160 na ating pong bagong model. Kaya mga idols, kung gusto nyo po ng 160cc, again, kung gusto nyo ng discounted, eto, Click 160 na ako para mas maganda at talagang mas mura sa abot kaya mga idol. Siyempre itong ating Airblade 160, ang kagandahan dito, meron tong single channel ABS sa ating front brake at naka-dual shock sa likuran. Plus, meron din tayong compartment at maporma rin po yung ating pinaka-front headlight. And next model naman natin, meron pa tayo ditong mga Beat na scooter na standard version at yan po ay old model. Ito po meron tong less na 1,000 pesos sa ating cash discount. At para naman sa ating installment, ang down payment ito 4,800 at ating monthly dyan ay total 3,750 pesos. Yung ating namang mga bagong model, siyempre walang discount yan. Meron tayong SRP 71,400, yung ating Playpool, yung ating mga premium variant 72,400. Siyempre kung bibili kayo ng cash payment niyan, additional pa po ang ating LTO 3 years na 2,000 pesos. Yan po yung ating mga price para sa ating Honda Beat na bagong model. At itong ating 50th anniversary, ang SRP nito 75,400 plus LTO magiging 77,400. Down payment 5,300 at 3,800 naman yung ating 3 years monthly payment. Again, itong ating limited edition po ito itong ating Honda Beat 50th anniversary. Kita nyo yung kanyang color version, white, blue, and red. So 3-tone yung ating color dito. Again, bagong model to. Meron tayong new dashboard, meron tayong socket charger para sa ating cellphone. Kaya itong ating Honda Beat na to, mas maging convenient at komportable tayo dahil may mga maganda siyang features. At nagustuhan ko rin dyan yung kanyang bagong headlight design. Ang ganda ng kanyang mismong muka. Napaka-aggressive ng datingan. Ito namang ating next model, ang pinakamabentang 125cc dito sa atin sa Pilipinas, number 1. At ito pong model na ito, hindi ito kasama sa kanilang cash discount promo para sa December. So kanyang SRP po, 80,900. So may additional pa tayong 3 years LTO na 2,000. 82,900 po ang ating total cash pay para sa ating cash payment. At down payment ito 5,800, 3 years naman 4,180 pesos. Click 125 mga idols. Siyempre marami tayong color choices para dito. Meron tayong red, black, blue, white. At yan po talagang napaka-forma. Meron din tayong charger para sa ating cellphone. Meron din tayong malaking compartment. Meron din tayong gulay board. Meron din tayo ditong liquid cooling na engine, 125cc at talagang malakas po yan. At ang kagandahan dito yung kanyang front headlight, napakaganda at very aggressive ng design. Yung ating fully digital instrument panel, very informative din. Kaya po siya talaga mabenta at talagang number 1 dahil na rin sa kanyang fully loaded features yung ating Click 125. Next model natin itong ating Honda Dio, SRP nito 63,400 plus LTO na 2,000 at total cost natin 65,400. Down payment naman natin, 4,800 sa installment at 3 years, 3,180 pesos. So at ating Honda Dio mga idols na ating scooter, hindi po ito included sa kanilang cash discount promo para sa ngayong month of December. So ito po, normal yung kanyang price. So ating Honda Dio na ating pong scooter din. So may tatlong kulay yan, blue, orange at red color. Para naman sa ating next model, itong ating sports bike, Honda CBR 150R. Ito may dual channel ABS ito mga idols. Ang kanyang SRP 183,900 plus LTO. Total natin 185,900. Down payment 36,800 at 3 years naman 7,800 pesos. Ito mga idols, napaka-forma nitong ating CBR 150R na to. Ang ganda ng kanyang gold cast wheel. Meron din tayong safety features, dual channel ABS. At syempre, pagdating sa kanyang color version, itong ating triple color from Honda, yung kanilang Honda Racing At ang kagandahan dito mga idols, fully digital yung kanyang instrument panel at naka-gold color upside down forks din tayo para sa ating front suspension. Kaya mga idols, kung kurso natin yung ating sports bike, Honda CBR 150R, yan po yung kanyang presyo ngayon. Hindi rin po siya kasama doon sa promo na may cash discount. And next model naman natin, itong ating Adventure Touring Bike, CB150X. May total naman itong SRP 173,900 plus LTO
total cost natin 175,900. At para naman sa installment, ang ating down payment 31,800 pesos. Ang ating 3 years naman na babayaran in monthly 7,403 pesos. Itong ating Honda CB150X, may dalawang kulay ito mga idols. Meron tayong red color at black color. Kaya mga idols, kung gusto naman po ng pang-adventure, pang-touring ninyo, perfect tong ating CB150X na to, no? Again, yung ating hinihintay na model din from Honda Philippines, sana naman po dalhin nyo yung ating Honda CB150R, yung ating X-Motion, yung copy racer style. And next model naman natin, itong Supra GTR 150, ang ating underbone, SRP 106,900. Meron tong promo, less 4,000. Ang total cost natin, magiging 104,900 na lang, kasama na yung ating LTO na 2,000. At para naman sa ating installment, 9,800 yung kanyang down payment at 5,348 naman yung kanyang 36 months payment para dito sa ating underbone na Supra GTR 150cc. Kaya mga idols, kung gusto nyo po ng underbone at Honda po ang nakikita nyong brand, ito po ang ating model na available. Siyempre pa, hinihintay rin natin yung model na isa pa, yung Winner X. Hopefully, makita rin, masilayan din natin yon dito sa atin sa Pilipinas. Kaya sana, yung mga model na gusto natin, dali na ng Honda Philippines. Ano? Ang atin naman next model, Honda CRF 150L. So, mayroon din tong cash discount, 2,000 pesos sa SRP. Ang total cost natin, 147,900 na lang. At down payment natin, 28,800. 3 years naman, 6,324. Tatlong kulay ang available dito. Meron tayong white, red, at black color. Ano? Kagandahan dito, naka-upside down perks yung ating front suspension. Ano? Plus, ito po, naka-spoke and rims yung kanyang mismong wheels. Perfect itong ating bike na to sa mga lugar na medyo unpaved yung mga road. So yan po yung magandang bilhin ninyong pang service. At next model naman natin ang ating business motorcycle. Ito, meron tayong TMX Supremo. Ang SRP nito 79,900. Plus LTO, magiging total natin 81,900. Down payment naman 6,800 at 3 years naman nating babayaran 4,012 pesos. Again mga idols, may rebate pa tayong 200 pesos pag binili natin to. At dito po sa kanilang store, meron tayong mga previous na half-face helmet, may jersey, may discount, at yung ating service warranty. Kaya kung gusto nyo pong bumili mga idols, check nyo po ang ating video description. Andyan po yung mga branches at store na pwede nyo pong pagbilihan nitong mga Honda motorcycle. Again, located po tayo ngayon sa Pangasinan. So sa mga idols natin na nanonood ngayon, ito po Pangasinan yung area natin. At ating naman next model, TMX 125. Siyempre ito, meron tong SRP 56,900. Meron din tong promo, no? 1.5 yung less natin, magiging 55,400 na lang. Plus LTO, magiging 57,400 total cash payment. So dito po, meron silang promo na less 400 pesos sa kanyang rebate, ano? Diba? So na-double yung rebate natin. Dati 200 lang, magiging 400 na po. At ating 36 months payment, ang babayaran natin para sa ating TMX Alpha, 3,287 pesos na lang, yung 36 months. At yung pong promo na less 400, in 1 year lang yan. Yung unang 1 year na taon na babayaran natin, less 400. After second year, magiging 200 na yan. Next model natin, ito namang Wave RSX. Disc brake naman yung ating front. Ang SRP nito, 63,900. LTO 2,000 at total cost natin, 65,900. So ito may promo to at kasama rin na mayroon siyang less 1,000 cash discount. Wave RSX, itong ating underbone. Again, ito po ay meron na rin dual shock at meron tayong choices. Meron tayong drum at disc brake para po sa ating Wave RSX. And itong ating XRM 125, yung lahat po ng kanilang model ay merong less 1,000 pesos. So itong ating XRM motard na may SRP 76,900 magiging 75,900 at yung naman DSX 74,900 magiging 73,900. Again, pag kinuha nyo po ng installment yan, meron pa po kayong makukuhang Kobe bundle promo, no? Para sa mga installment lang naman po yon. Yan po yung ating update sa inyo mga idols sa ating Honda motorcycle selected model na merong cash discount promo para sa taong 2023 month of December, no? So yan po. Hopefully nakatulong tong ating video features para sa inyo at huwag niyong kalimutang i-share at i-subscribe ang ating channel.